Let's go. Be on. Oy, gi-record naka-ingon sa. Ako na Hello record. guys. So today we are Ako na Uy, record. ano kaya? Sige. Is the reaction spontaneous at pH 3 with all other ionic species at 0.01 m and gases at 180 m? Kung moingon gi ka og kani siya ionic species, moderate siya og aqueous. Kay di ang ko manggod sa equation manggod sa katong Q is bawal siya solid, bawal sad siya liquid. So Oh, sir. imong kuan na kay aqueous na og gases. Go Dapat shout out Saint Niscal Reno. sana all. Yeah, if nagi kay given na pH is equals to 3, automatic na siya na kuan. Automatic na siya may mo siya og 10. Constant maning 10. Nga ang unsay gihatag na value sa pH may mo siya og exponent sa 10 pero in negative form. So, 10 negative 3. Mo Ito na tag-agya sa YouTube. ni ang value sa imong H. So, imong bata na ni, since nakasolve naman ka ni, katong sa given na table, na kay 0.625 volts sa E total. Gamit ta sa equation na E is equals to E total minus 0.257 volts. Kanisang 0.0257 volts is constant na Fermi over the number of electrons the natural log of Q, where Q is equals to product over reactant. Mana sa Fermi sa mong Q, product over reactant, pero mo ka sa mong limitation where solid is di sa pwede, liquid di sa siya pwede. Sir, unsay pangan sa imong YouTube channel, sir? Mo Sabay. subscribe ko. Atik mo naman sir. So imong button sa ni na naman kay value sa E total kaning 0.625 volts, imo substitute E is equals to 0.625 volts minus kapya ni 0.257 volts over pili imong N is the number of electrons. Nga makita nimo diri is dili sa balance. Kay na kay tulo ka electrons diri niya, na kay duha ka electrons diri. Mo na imo siya i multiply para ma-balance. Multiply na nako siya og 3, nga multiply na nako og 2. Para kani siya may mo siya 6e. Kani sad siya may mo sad siya 6e minus. So imong the number of electrons na is 6. Ln product over reactant. As you can see na sa mong reactant diri dapita. Click ko no. Highlighter. Solid di pwede, liquid di pwede. Sa mong reactant na sa naka isa ka liquid na H2O. So bawal na siya. Ang the rest is aqueous o gas. So pasok ra sila sa limitation nimo. Pwede rin siya, pwede sa ni siya. Over the reactant where solid di sa pwede, so cancel out ka. Imong pwede mabutang is kanira o kani. So copy Cu 2 plus kung unsay coefficient ana may mo na siya og exponent diri. So from 3 Cu2 plus may mo siya Cu2 plus to the power of 3 times by NO 2 over reactant. Sa mga reactant is nakay coefficient of 2 sa NO3 power of 2 H plus to the power of 8
imong buhaton na lang ani kay since gitagaan naman kag value sa pH nya pag convert into H na is mo na siya simply substitute ra kana nya since all other ionic species at 0.01 m man siya so kani imong copper og imong NO3 og NO3 kay may mo sa 0.01 walang NO gaseous state siya nya may mo siya 1 atm so E is equals to 0.625 volts minus 0.257 over 6 volts ln copper is aqueous so 0.01 yeah NO is gaseous state so 1 squared NO3 minus is aqueous form so 0.01 squared H plus nimo dire is kani siya negative 3 to the power of 8 kung isolve na nimo siya is may mo siya og pila man ay joke this is 0.0625 625 ra din na my bad may mo siya og pila man na ln 0.013 0.01 squared to the power of 8 answer then 0.625 minus 7 volts or 6 answer mo equate sa og 0.408 volts mana siya mga answer nya since positive man siya imong total electron is pan siya kanang the reaction is continuous mana siya nya sa dita di try pa di ko di FD sir, try of D. hatik mo sir pa kanya ako rin may kwandri I-post sa YouTube pero ako matanaw. Pili. Nice. Sa D na ta. Sabot ra ka, Chisel? Chisel. Huwag tamo Chisel. Pati, Napa si Chisel? Sa amin ni Chisel, na-mute man. Wala minaw. Sayang. Ako, nindot yung kuminaw na rin. Atik mo mo. So, Kanay kong na-learn. sa diri dapita, at what pH is the reaction at equilibrium with all other ionic species at 0.01 m and gases at 180 m? Knowing that if gitagaan ganay ka og equilibrium, yung mas equate E is equals to 0. Perme. Nya since mo gipangita na pH is mangita ka sa H una. Kay since pH is equals to negative log H. So, imong buhaton na ni diri. Balik ka sa imong katong balance equation which is kani. So, ka balik katong product mo na where solid o liquid pwede siya. So, taman. Cu 2 plus power of 3 plus NO to the power of 2 over NO3 to the power of 2 o H plus the power of 8 set na. Same gyapon kay since gitagaan maka og value sa ionic species ni mga gases imo ra i-substitute.
However, believe ka sa H plus, dili nimo siya substitute kay mao ni imong pangitaon para makakuha ka sa imong pH. So, substitute, since equilibrium, make E is equals to 0. 0 is equals to 0.625 volts minus 0.257 volts over 6 ln. Substitute ka, since NO3 is gas formula 1 ra. So, musot ako diri sa numerator nako is 0.01 power of 3. While diri sa NO3 is aqueous state, so 0.01 to the power of 2, leaving H plus. Ako ni siya ma-cancel out. Diretso. Cancel out. Then, ang akong buhaton sunod na is kanin siya ako siya i-transfer to diri na side, sa left side. While ang kanin siyang 0 na ko diri is ako siya i-transfer into the right side. Mga buhaton ako is kanin siya 0 257. Ay, joke. Yun na siya, since ma-change man ang sign din sa negative. Over 6 ln 0.01 over H plus 8 is equals to 0.625 volts. Imong goal dire is mangita ka sa value nimo sa H plus. Pag pangita nimo sa value sa H plus, imo dyan ay wag tangon sila para way kuan din ang samok. So ang buhaton nako ani is divide both sides by kanina value. I multiply both sides there. So kanisa if we multiply nako dire, butanan nako dire is 0.257 over 6. Makancel out na siya. Nya ang kanin siyang na value is ako sa ibutang diretso dire. 0.257 over 6. So wala na ni imong kan, wala na siya 0.0257. Wag tang ka. Imong next button na sa is mo eliminate na sa kasa mong ln. Imong natural log, ang natural log is nasa base perme of E. So kung mubutang kag E diri, makancel out ni siya. Ya kung mubutang sa kag E diri kay unsay mong buhaton sa left, masay mong buhaton sa right. So kani siya na equation, kani siya kan 0.625 down to 6, may mo sa exponent of E. So kung ato na sa i-calculate, may mo na siya og E 0.625 over 0.0257 over 6. Yeah, E. May mo na siya og 2.34 times 10 to the power of 63. Yeah, 0.01 H plus 8. Imong next buhaton na ni is multiply ni mo. Imong goal is ang kanin siyang H plus ni mo manggod kay butan nimo sa numerator. Nya kanin siyang 0.01 nimo, imo ni siya cancel out. So pag cancel out na is mo multiply ko both sides by 1 over 0.01. Kanin sa 3. Same sa 3. 1 0.01. Yay. So, may mo na siya o 1. Cancel out. Kani siya may mo sa numerator. So, H plus 8 is equals to kani siya may mo na sa numerator divided by 2.34 times 10 to the power of 63. So
sunod mo buhatan na is leave alone ka sa h ra jud mo pangitawon dili h to the power of 8. Imong buhatan na is kanang i-close parenthesis na siya, i-divide nimo kung unsay exponent nimo, value sa exponent nimo diri, may mo na sa denominator diri. Ang numerator ana per me is 1. Any number. So if parang nito na kay 4 diri, imong value diri is 1 over 4 para makasalat na siya. Kasalat na. Ang sa explanation basta mo na 0.01, so 2.34 times 10 to the power of 63 nya 1/8 nimo 1 over 8 nakay value na 6.74 times 10 to the power of 9 h nimo. Yeah, since pH man ang gipangita nimo, so imo na siya i-substitute ani. So negative log 6.74 times 10 tapos negative 9 may mo na siya o pila na negative log may mo siya o 8.17 pH. So, at what pH is the reaction at equilibrium with all other ionic species and gases at 1 atm is pH 8.17. Mo na ni imong final answer. Next. Kani siya sa Act 9 na ta. Act 9 is electrolysis. Sa electrolysis is dali ra kay na siya. Sa kanang kon. Aknan lagi na lako, sir. Act 9 na ta diretso mawa ba ta oh. Okay, number 2 ug 3. Wala na lahi na na. Gi, Act 9 na ta, Act 9 na ta. Yes, sir. 2 ug 3, sir. Ay na. 2 ug 3 lagi, sir. Wala ko sa PowerPoint bahala na. Bahala mo dira. 2 ug 3, sir. Sir, ako ingon sa question, sir. Please, sir. Ay na. Alin, new PowerPoint, Wala. sir. Dili na. Next na. Sabi, sir. So, kani. Last, sir, ha. Insert ang 2 ug 3, sir. Kaya wala pa ako kabaon sa ang 3, sir. Gi. Kani sa if Thank you, 1.50 A current flows through an aqueous solution of copper 2 sulfate or CuSO4 for 25 minutes, the amount of charge passing through the solution is blank. Wala kibaw. So ato sa state ang mga given nato. Natay 1.50 amperes o natay 25 minutes. So I is equals to 1.50 amperes. And time na to is equals to 25 minutes. However, sa imong time per me, dapat na siya ma-convert into seconds. So, imong buhatan na ni is i-convert mo to seconds. So, 25 minutes times 1 minute is equals to 60 seconds. So, equate na nimo siya, may mo na siya og sila man na 25 times 60 1,500 seconds. So, ang gipangutana dire is the amount of charge passing through the solution. If mo nga getag amount, Straight na tulan niya, straight kikibin. so ang gipasabot sa amount is kuan siya grams. So, unsa may buhatan ni mana? Ay, grams na nun? Joke. Wrong. Ang Astang, sir. Sir. amount na is ang coulombs. So, imong formula gamito na ni, kung mangutan na sa about ani, is kani siya, Q is equals to I, T. It. So, ako na diretso i-substitute na lang kay value sa I, nasa kay value sa T. So, Q Yes, sir. is
equals to 1.50 amperes multiplied by 1.5 seconds. So may mo na siya og pila man. 1.50 times 1.5 seconds. So may mo siya 2 to 50 amperes per second or coulomb. Kay coulomb is equals to amperes per second man na siya ang measurement na. Mana na siya? Nana kay Ngano dot na mo na kuan. amperes per second. Ay, basta multiply man siya. Nya, Mana na siya? Mana na mong answer? Ay, buot science na. Fuck science. dapat yun na ikuan ka ng or column or pwede na di. Pwede na ka mag-column dito sa 2 to 50 column. Okay. Pwede sa or. Okay. Next, the number of moles passing through the solution. Kanina siya would be blank. Imo na sa buhaton na ni is kanina formula gamiton. If mo guess the number of moles passing through the solution is Q equals to the number of moles niya F. Ambot sa meaning sa F, kalimut ko sa pangan. Where F nasa a constant na value which is 96480 coulomb over the mole of electron. Yeah, since the number of moles man siya ang gikuan ang ipangayo, ako na siya i-derive ang equation ako diri. Leaving n, ako i-divide both sides by f. Cancel out. So, akong new equation is n is equals to q over f. Na naman kay value sa q which is 2250 coulomb. Na nasa kay constant value na 96480. Substitute na ako diretso. May mo na siya og n is equals to 2250 coulomb over fixed value 96480. So na to over mole E. Cancel out. May mo na siya og pila man na. 2250 yan 96480 may mo siya og 0.02 mole E. Approximately kay task ka na sa 0.0233 na. Mana na imong answers sa the number of moles passing through the solution. Ang next namong button is kana siya, the number of moles of electrons transferred in the reduction of the copper ion. Kung electrons transferred in the reduction of the copper siya, mo base ra jud ka na sa katong table na gihatag ni Miss sa katong standard voltage na table ba. Kaya ang kuha naman na, sa table man gud is Cu 2 plus 2E minus reduction niya Cu. Or kaya siya is aqueous kaya naman siya ay electron charge. Kaya siya is solid. So, the number of moles of electrons transferred, so 2. Imong answer is the number of electrons transferred is equals to 2. Mao na siya. Basta yun mo perme. Sige, next. The amount of copper formed at the cathode is blank. Kung may nga nagisag the amount of copper formed, nangita na siya pila ka grams. Pila ka grams sa copper. Imong gamito nani is ang kuan sa ito siya molarity. While using the value of the number of moles passing through the solution kani siya. So, naa kay 0.001
mol E minus multiplied by pila siya unsa ibutan ako diri. Ang ibutan ako diri is mobalik ka diri. Sa isa ka mol na copper nako nakaproduce ko og duha ka mol na electron. Di tanaw diri. So, mabutang ko diri og duha ka mol na electron sa Cu. Tatag Cu. Nya 1 mol of Cu. Nya since atong gipangita man diri is the amount of copper formed man siya. So mo mangita ka sa atomic mass of copper. Ang atomic mass of copper is equals to 63.55 grams per mole. So 1 mole. Cu. Kung imo na sa i-calculator is nakay final answer of 0.74 grams of copper. So mo ni imong answer sa the amount of copper formed at the cathode. So next if the process uses a cell voltage of 3 volts, the energy consumed in the process can be computed by blank. Remember that kani siya kung goal ni Fermi is dapat mahimo siya og kilowatts per hour. Where kilowatt per hour has a constant value of 3.6 times 10 to the power of 6 joules. So kung buhatan na ni is ako sa solve ang joules ani. Ang equation para makuha nimong energy is E is equals to Q V. Where Q nimo, balik tayo diri, Q nimo is 2,250 coulombs. So substitute 2,250 coulombs. Nya volt nimo is 3 volts. E is equals to 2,250 times 3. I was like 6,750 joules. Now remember that na kani siya dili pa ni sa kilowatt per hour. So imo siya i-turn into kilowatt per hour. Imong buhatan na ni is 1 kilowatt per hour is equals to 3.6 times 10 to the power of 6 joules. Kaya sa ma-cancel out din ako, cancel out, mabili na lang kilowatt per hour is pili answer ni. So 650 answer 3.6 times 10 to the power of 6. Ay mo siya og 1.875 times 10 to the power of negative 3 kilowatt per hour. So, mana na imong final answer sa the energy consumed in the process. Kagets na mo? Uy, kagets na mo to. Gi! Ayaw sa ibalik ba? Ano ito i-copy? Kasampan lang kasi. Ano ba ito i-copy? Sir, Tagaan natin kag table oy, kabalaka. sige. Tagaan natin kag table. Sige, ang I-post naman sa YouTube ni Sir, di ba? Saboy, successor na kayo. Gi, kani. Alpha emission, beta emission. Mana ni Kung ang naman niya siya topic. kani kana siya 11 12 Yeah, happy to touch Giselle. Let's go. Ready, let's go. So kani siya na lesson is mo na siya ang nuclear energy. Mana siya nuclear energy. Kani siyang kuan mo, kani siyang nasa babaw nimo. Mo na siya ang atomic mass. Oy. Wait. Kani siya atomic mass siya. Dutag agi, Sir. Walang kani siyang nasa ubos nimo. Mo na siya ang atomic number. So if ever gani mo ingon siya alpha emission
naa siya constant na helium nya 4 nya 2 dire. Mana siya constant Fermi sa alpha emission. Kung talk about alpha emission, makauna na kani 4 to helium dapat. Plus ang answer ani is mag-base ka sa periodic table nimo Fermi ani. Pero sa pag-base nimo if wala pa kakibaw, emong buhaton na is kani siyang atomic number nimo ani o kani imo sa A minus. So 87 minus 2 is 85. 221 minus 4 wala, nako-transition sa googling is 217. So mangita ka sa imong periodic table ani unsa may element na atomic number niya is 85, which is argon. Siguro di ko sayo ay 85 na 80 astatine AP. So ano na siya sa alpha emission ang pagkuha ni subtract atomic mass ng saan na FR basta FR France lang. francium o kaning helium nimo minus na siya minus dire nya unsay atomic number nimo dire mo base ka sa imong periodic table para makuha nimo ang element. Sige, next ato i-try another example. Sige, another example, sir. Another example. Try ta og copper. Copper has a atomic number of 29. Yan nasa siya mass of ato na ni 164. Nga since alpha emission constant ni sa Fermi, matakag helium dire 4 2 subtract 29 by 2 may mo siya og 27, sir. yeah, 64 subtract by 4 60, sir. so mangita ka sa mong predictable unsa may kuan ta 27. So 27 nimo is cobalt. So mo na yung answer nimo sa Ang kanang sa baba di na tanawon. dili na sa tanawon ang kanira mo tawon ang imong atomic number. Yes. Sige, next. Diri na ta sa beta emission. Kung sa alpha emission nata constant value of 4 to helium ay He or helium, sa beta emission is nasa type constant na electron is 0 negative 1. May mo na siya diri og 7 copy 14 o unsay at kuan mo element niya nasa 7 is nitrogen. Ngano na ako man siya na 7 siya guys. 6 minus 1 Ay, minus to din mo Fermi di ay. oh. Distribute siya di mo Okay. dire may mas positive so 6 plus 1 so 7. Yeah. Minus siya. So try ta another example. Natay OS na to has an atomic number of 76 and an atomic mass of 190. So sa beta emission is E natay constant 0 negative 1 plus unsa may ko na ni 76 minus 1 may mo siya 77 copy 190 unsa may element under sa squad 77 is kanisang iridium nimo which is IR. Mara na siya sa beta emission. Go! Nice ka, sir. So for alpha emission we have a constant value na 4 to helium. Sa atong beta emission is 0 negative 1 electron. Kani. Next is ang atong it radiates Gamma rays. So kani sa TE niya TE.
So, natay atomic mass of 125 o 53. If ang atong beta emission nasa fixed value, nasa na sa fixed value ang alpha emission na to, ang kanisang gamma ray na to nasa na sa fixed value. Ang inunduman nimo is gamma ray is opposite of beta emission. May mo na siya og E01. So, Sir. 53 minus 1 is equals to 52. Copy 125. Kung sa may element mo under sa 52, which is ay joke. Alagi. Sam jud sir. Wait, no, joke. Bali. Sa kuan din Asang sir. Ay. sa positron emission din natin. Uy, excited mo ka sir. Ganoon na mo ka sir. Joke lang. Sa gamma rays is kana din natin katong opa na symbol. Opa. Wala. Plus PE copy na din natin. Sorry, my bad. 125. Pero imong ibutang ani diri kay mo na siyang excited state. Nya kani is unsa man? Ito man na. Back Mo state. sa imoong ground state. Ground day. Uy, weird. Excited niya ground. May pag-relax na lang no. Mo na siya. Buti ko din. Sige kani. Mga din ito. Type ko. Ini ha. Sa tanan bisag unsa kay kuan na din na ground state. Ah. Basta 52 niya, may bad delay day 53. 53 is iodine. Ni. Sorry. So kani, sa positron emission is mo din ni ang Katong naiwan. bali sa kuan, bali sa beta. So E01 mo na sa positron nimo. So 53 minus 1 is equals to 52. Nya copy 122. May mo siya og kanang TE. Yan na naman diri given. Muna. Sa positron emission. Another example ta. Natay kani sa mindot. Gold. Gold na to has an atomic number of 79 and a mass of 197. So buhaton na to ani, butan na sa taas atong constant 101 79 minus 1 unsay before na is platinum. So sa taas 78 copy 197. Yeah, platinum symbol is PT. Mara na siya. Yes, sir. So, Yeah. unsa man? Sige, unsay sunod sir? So, inundumi na if alpha emission gyud sa giingon natay constant value of 42 helium. Beta emission kani siya. Ang radiate gamma butang tag katong opa o kanay excited o ground state. While sa tong positron emission is mo na siyang bali sa beta which is from negative 1 may sa 1 diri. Para na permi. So, para makuha na siya Sir. third na to, dapat i-subtract na to ang atomic number ni. Atomic number o atomic mass niya. Mutanaw kasi mong periodic table kung asa siya nakalugar ang 27 sa siya element. Okay, next. Kani, argon 37 reacts by an electron from the K shell by capturing man siya. Kung moingoy gyud sa capturing ni kuha kag electron. So, imong buhaton ana is same gyapon. Unsa imong gibuhat diri kato, di ba? Nag -1 makato. Diri kay since negative 1 naman siya diri, may 1 na 17. Dili na siya mapareha sa atong
beta emission nato na mo sa positive 1. Kay kung mo ingon kag capture ang electron, diretso na siya 18 minus 1. Yeah, 37 minus 0 is 37. So, looking sa atong periodic table, ang 37 na to is unsa man? Ay, joke. 17 din. Ang 17 na to is ang chlorine. So, mo niya siya ang answer na to. Dili na sad. What particle is produced during the decay of sodium 24? Mo sa sodium na. 2 magnesium 24. Dili ang G. Write the balanced nuclear equation. At saan na ako sa pag-balance? Ang pag-balance na ko na, pila man ako nakuha. Awa. From 11, atomic number na ko diri, from 11, nimo sa 12. Yun sa man ako. Ang gibuhatan na ko na is, butan ako, electron diri, pila may na nilang gap. Oh, from 11. 1. Nimo sa 12. 1. Unsa man, positive or negative? Positive. Dapat negative. Ay, nganon negative man. Kay ko naman siya, particles produced during the decay naman siya, di naman sa capture. Kung may kag decay man siya. Beta emission di ay. So, 24 to 24, one change. So, akong atomic atomic mass na quadri is 0. So, this is the balanced nuclear equation. Balance na. Balance na eh. Sige. Try ta og line. Sabali mo ka ng ikaduha kay parehas na sa katong ikaduha na example sa previous na slide. Decay niya ka na kayang kinaunhan. Depende rin yun Pwede gina mong atomic quantity is 2. Sige, try ta og gallium. Ito germanium. Basta GE. GE is 32, 31, 70 na lang diri. 70. So, kung ako na isa balance, sa may butang ako diri. Electron, negative 1, 0. Electron negative 1, 0. Let's go. Ano eh. Go. Sige, next. Act 12. Ang Act 12 is energy na dyan na siyang Act 12. Wala na kaya din nakanunit na kana. Sa Act 12 is naana siya yung mga nalagyan pa na table. Same sa atong standard voltage na to. Kani siyang mass of Ra226. Kani siya. Makita nini mo siya sa table. Sa nasa PowerPoint na to. Ang pagkuha na to sa energy is kuha ni siya C squared delta M, where C is equals to the speed of light 3 times 10 to the power of 8. One is a constant ni Fermi remember that. 3 times 10 to the power of 8 meters per second. Wala tong change of M or delta M is mass of products minus mass of reactants in kilograms. So, kani siyang amo nato, ang pasabutan ng amo is grams per mole. Mao na siya ang amo. Sakto ba? Yep, sakto. Emang ko yung boto na ni is kani sa formula kapiyon na to. So, natay delta E is equals to copy sa itong constant value of speed of light squared 3 mass of product minus mass of reactant in kg. Radium 6226 man siya. Ako ipakita ang equation na radium is Ra
Unsa man na siya? Alpha emission, beta emission, positron or gamma ray. Alpha emission. Ano yung alpha emission? So, wait, saan sa ikuan sa RA is 88, dire. Yan dire kay 226. May mo siya og unsa man. 88 minus 2, 86. Na 226 minus 4, 2 Rn. Ayan, n, small n. So, product, mass of product. Product nimo is kani. Ato ta diri sa tong mass. Pila tong value sa helium is 4.0. Mano alpha emission yung gigamit Kevin? Man ayang kani siya dapita is given na dyan day. Given na. Na sa question sad. Oh. Given ni permi. Nakanang kana na for kuan na itabo. Oh. Okay. So the mass of product helium. So 4.00150 amo plus unsa man atong Rn, value sa Rn kaya siya 221.9703 minus sa reactant na to is Ra, so 225.9771 amo. So ako na sa diretso na. So leaving the parentheses, pwede na rin ako kuhan sa parentheses. Pen. May man siya pala may answer dire. Wala ko'y calcio, sir. Uy, kalkyo o to May man siya wait ako sa kalkyo. 4.00150 plus 221.9703 minus 225.9771. May siya negative 5.3 times 10 to the power of negative 3. Sa kanina sad. So, auto multiply sa kanina. 3 times 10 power of 8. So, ika-multiply na to, anak. Pila man na siya? Ay, by the way, kuwan pa na siya, grams per mole pa na. Pero imong goal is may mo sa kilograms. Amo, butang ko kamo. So, mabuta na sa ko diri og another equation where 1 kg is equals to 1,000 grams. So, mabutang ko diri og pila man. Since grams man ni siya, so another ang ubos 1,000 grams to 1 kg. So, ako sa ni-solve na, if nakoy 5.3 times 10, negative 3, divided by 1,000, nakoy negative 5.3 times 10 power of negative 6. Nya, copy 3 times 10, 8 squared. May mo na siya o pila man. 3 times 10 to the power of 8 squared. Nya, answer. May mo na siya og negative 4.77 times 10 power of 11. Imong units ani is joules. Kana siya. Nya, if ever gani, kung nagi siya giingon na I have 10%
5.2 grams of radium. Pila man ka moles na siya. So, ang buhaton nako ana is kanin siya atong answer diri. Kanin siyang 5.3 times 10 negative 3 amo, di ba? Ang amo is equals to grams per mole. Ato Yes, siya, sir. ato siya equal, ato na siya convert. So, kanin sa atong negative 5.3 times 10 amo na to. Ya, atong goal ana kung mag-convert ganita is sa may mo siya og mole. So, pila may grams sa ng kwan? Grams sa ng radium. Ang grams na atong radium ay may masag mole. So, grams na to ng radium is 225.9771 grams. Nya, mo lang 1 mole. 1 mole. Okay. So, may cause siya into pila man. Ito. Ay, joke. Erase. Dito sa amo. Dapat na siya diri is kani siyang given na to na 10.2 grams of radium. Ang mahatag na to na is 0.0451 mole. Di pa na siya enough kay imong buhaton sunod ana is kani siyang 4 kaning final answer nimo imo na siya convert nimo. So 1 mole multiplied by kani 0.0451 mole. So pwede na ako siya ma-cancel out. Ang total answer nako ani is negative 2.15 times 10 to the power of 10 joules. So atong final answer for the delta E is kani siya. If wala siya given na 10.2 grams of radium, mo ni siya atong final answer. Kani siya. Lahos ra. Mao tani atong final answer. Pero since given man ang grams na to na 10.2 grams, so ato sa i-convert ang 10.2 grams into mole, nya multiply it by the change of energy. Kani siya. Masata ni siya kay over 1 mole. So di ba? Kung wala given kay kani answer dapat. So kani sa na joules is equals to 1 mole na permi. So 1 mole makaproduce og inani na joules. So natay given na 10.2 convert to mole, multiply it. So for our 10.2 grams of radium, mo na siya ang maproduce na energy. Na joules. Pero kung wala gani, standard na pila ka book ang ma-produce sa isa ka mole. mo na siya. Sige, ang next na to is kani siya. Pinaka last, binding energy. Kani siyang binding energy is kani siyang mass of proton o neutron nimo is kuan kana constant. Isa dapat constant. While ang kani siya is kuan kana nasa sa table. Kung mo tanaw ka sa table, basta dagag ka na sa kuan chichiburitse. Mo ay pakita ta ma. Mato. Kevin,
Pasensya ko ana. Sana all. Awa. Ha. Ah. Nice ka, Kevin. Ako sa... Ako naman sa GC na to. Awa. C nya minus 14. Hindi na sa minus Pero C 14 na siya. So C, natay C diri. Nya 14 man sa gingon. So na diri. So atong value sa C14 is 13.99995. Kung C13 is sa nakaingon diri, mo na atong gamiton na value 13.0006. Basa na mo. Sige. Kani siya. Kani sa atong button na is kanina formula gamitan na to. 6P plus 8N 14 6C. Yeah, change of energy man siya. So imong gamiton na ni is to solve for M sa. Diba, unsa gi solve for M? Ang solve for M, diba, unsa gito? Kani? Mass of the product Okay na. minus mass of the reactants In kg. in kg. So, buhatan na ako na is mass of reactants. Asa akong reactant ani? Kani? Akong C. C14. So, 13.995 amo. Ay, joke. Kung pag 9. Mukha ng 9 eh. 995 minus sa reactant. Unsa gyud akong reactant ani? Is kani siya 6P. Duha, oh. So since 6P man siya, ako i-multiply 6 pila yung mass of protons nimo? 1.00728. 728. Mine ay plus pa day plus. Ang coefficient is 8. So plus 8. Unsa naman 1.00867. 867. So solve first ani. Yan unsay kuan ani, unsay sama na minus naman eh. So data M. Ako ni say calculate diretso na ako'y total answer of negative 0.133 amo. Pero, grams pa man ni siya. So, ako na sa di-convert into kg. Okay. Kg man din, no? So, grams 3. So, 1,000 grams. Now, 1 kg. Mole. Kung Ay, kg? kg, Kg, ba mo di pa? ay. So, may mo siya og negative 0.113 times 10 to the power of negative 3 kg per mole. Kana na. So, atong boto na sa dani is to solve for the change of E or energy, where change of E has the equation of C2 delta M. Na naman kay value sa M nimo. Para na sa kanang kilojoules per mole, no? Nya ang imong gikuan naman kay fixed value of C, which is the speed of light. Ang speed of light na 3 is times 10 to the power of 8. So 3 times 10 to the power of 8 squared 10. over kani is negative 0.113 times 10 negative 3 times 10 na kg per mole. Delta E. However, akong gikuan diri, akong gipangitaan ni siya is in kg per mole. Kilojoules. Oh. Kilojoules. So, ang bota na sa dana is bota na tago diri. 1 kilojoules is equals to pila man kaya joules? 0.0001? Dili. Bali. Bali. Mo na siya. 1,000 kg.
Di ba? Ay, di, bali rin. Joules is, Sakto. basta ko ang kilojoules. Basta ko na kilojoules. Ah. So, Yes. kung ako na sa i-calculate ka sa tanan, na ako'y answer of negative 1.017 times 10 to the power of 10 kilojoules Kilojoules per mole. per mole. Yan mo na. Muna na ang final answer for the binding energy. Remember na, if binding energy gani siya, maguna na dyan ka sa protons o neutrons nimo. Diba, remember, sa mong protons o neutrons kay kaniman. Manay ganun sa mong predictable. So, muna na siya ang answer nimo. Where protons nasa fixed value, neutron nasa fixed value. So, muna Kevin. Oh. Kuan. Number 3. Ay, wala na. 3. Ano man to? Ano si Chisel?